Totoy Bato! Yo, Wardzo! Maayong gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sa kuninyo ng mga ina sa tagkatahuran ni mga oras sa Maayong gabi din sa ating mga pamangkin. Yo, Wardzo! Ayan, at pinag-usapan pa natin dito mga kabisyo ay yung mga bagay na kinaiinisan mong makita sa SOCMED. Ayan, tuloy-tuloy natin itong mga nag-message po sa atin, nag-comment. No? Sabi ni Ricardo, Dalisay Scatter. Oo nga, no? Sabi ni Quincy Joel Kahilig Pares. Si Eliza May Perales, sabi niya, shout out po ulit sa mga kasama ko dito sa bahay na nakikinig ng Totoy Bato. O, Totoy na Lab, ha? Sina Megan at may isa pa na kaibigan ng asawa ko. Di ko kilala. At asawa ko na sobrang busy. Ayan si Fernandez daw. Totoy Bato. Totoy Bato lang malakas dito sa Apelo Cruz Street, Pasay City. Yo, Wardzo! Salamat, Eliza. Yeng Hernandez. Yan sabi niya, mga fake news o di kaya mga content na walang kwenta pati mga matatandang di na magaganda ang ginawang in front of the camera. Shout out listening from Saudi Arabia. Ayan, sabi ni Batek Binaraw, Diwata Pares kakaumay na. Shout out sa Grab Now drivers ng Terminal 2. Dami nakatambay dyan, no? Mga Grab driver sa may Terminal 2, ha? Oo, shout out po sa inyo, ha? Mabuhay po kayo. Bing Palabrika, yung plastic ko na kaibigan, ha ha ha. Dapat kinoment mo yung pangalan. Melay Luayon, yun nag-lock Uncle Totoy, tas sasabihin nila content lang daw yun. Ang bira. Naglalak pala yun, no? Gusto mo bang masubukan? Sabi ni Larry De La Torre, yung naglak na kigultoy. Yun nga. Sabi ni Albs Gamboa, katong nangihi, oy. Umiihi, tas tinatanggal yung, alam mo na, yung tabonlat. Yun yung panty, no? Other words ng ng panty ay tabonlat. Ayan. At alam mo mga kabisyo, no? Ito yung mga bagay-bagay. Alam mo, maraming nagsasabi na ayaw nilang mapapanood. Naiinis na. Siguro nauumay na siguro dahil nga pabalik-balik. Kasi ito po si FB din kasi, yung ating algorithm din kasi, ito din, TikTok. Kung ano yung madalas na pinapanood mo, or doon ka talaga tumatagal, yan yung ibibigay mismo ng SOCMED. Kaya sabi ko nga, kung ikaw ngayon, ante, gusto mong malaman kung ano ba yung pinapanood ng iyong mister, hiramin mo, tas tingnan mo kung ano yung lumalabas sa timeline. Pambihira naman, di ba? Yan. So, madali lang po yan. Alam mo mga kabisyo, no, ito mga bagay-bagay na sinasabi po natin. Ayan. Siyempre, bukod naman sa mga maraming mga bagay-bagay tayo na ginagawa. Pero one or twice siguro, no, hinahanap pa rin natin to, ang itong pagiging masaya. Kasi po mahalaga po ito at nagdudulot po ito ng holistic na kalusugan at syempre yung magandang relasyon. Pag lagi kang tumatawa naman, mas mataas pa yung chance yung pagiging productive, no? Kaysa nakasimangot ka. Pansinin mo, pag nakasimangot ka, wala kang magawa, di ba? So pag ikaw laging tumatawa, parang alam mo, going with the flow, parang positibo din yung pananaw mo sa buhay. Halimbawa, ikaw ngayon siguro, ito na lang sample, si Uncle Driver, isang Grab driver, taxi driver, kaya naman bus driver, anong klaseng driver ka dyan. Alam mo, pansinin mo, paglabas mo ng bahay, nagdadrive ka na, pag nakasimangot ka,
all throughout your biyahe, believe me, puro negatibo. Pero pag nakasmile ka mga kabisyo, lahat ng mga positibong mga bagay-bagay, kahit maraming problema po mga kabisyo. Naikwento ko nga kanina to, no? Real talk po to sa mga kasamaan ko dito sa opisina. Sabi ko nga, may mga bagay-bagay na sabi natin, hindi natin natatanggap yung pera ngayon. Matatanggap natin after 1 or 2 years pa. Pero yun ang sinasabi natin, parang inilalaan pala sa Diyos para sa babayaran mong utang. Parang ganun lang dun mga kabisyo, no? It's for me, no? We must be very thankful every now and then. Kahit araw-araw, no? Paggising, bago matulog, magpasalamat po tayo sa mga magaganda at sa mga hindi magaganda mga bagay-bagay. Ayan, no? So, ito na po. Magpapaalam po ang inyong Uncle Totoy at para sa programang Totoy na Love. Gabi-gabi po yan, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Kinigya po ng inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!